Hey guys! Welcome to the channel, and in this video, samahan nyo akong mag-travel from Philippines to Canada with my pet. So before anything else, this is for Korean Airlines only at kailangan nyo mag-book ahead of time. At kailangan yung mag-email sa customer service nila para mabigyan kayo ng instructions at mga necessary documents for your pet. They will also need a reservation fee para sa slot ng pet nyo sa flight. After nyo makakuha ng slot, kailangan nyo na i-ready ang 3 important documents ng pet nyo para makaboard siya sa flight. And these are updated vaccine card ng pet nyo, health certificate na makukuha sa vet clinic, at BAI export permit na makukuha nyo sa main office nila or sa NAIA Terminal 1. So yung departing time ko ay 12:20 PM, pero since may pet akong dala, kailangan 5 hours before nasa airport na ako para kunin ang PAI permit. After nyo makuha ang permit, kailangan nyo nang bayaran ng slot niya, which is $300 that time. And then good to go na po kayo sa immigration. I-prepare nyo lang lahat ng documents nyo para mabilis ang process sa immigration. So this is my first time flying with my pet dog, at kaya pinili namin ang Korean Air kasi ang daming good reviews about flying with your pets. At napaka-friendly ng employees nila, from check-in counter hanggang sa flight attendants nila. So may certain dog breeds lang pala sila na inaalaw sa loob ng cabin. So kung may plano kayo na mag-book ng flight with Korean Air and bringing your pet, make sure na tatawagan nyo muna ang customer service nila para malaman nyo ang guidelines. So nandito na ako sa designated seat for this flight. Medyo madaming pasahero ngayon sa flight na to. At saka wala po palang pinagkaiba ang upuan ng may mga dalang pet. Yung napansin ko lang ay nilalagay nila ako palagi sa window seat. At dapat ilalagay nyo ang pet nyo sa may bandang paa nyo na side. May space pa rin naman ang paa nyo at hindi nakakangalay. And by the way guys, this flight will arrive in Incheon, South Korea. Meron po akong 1 hour layover doon at mag-board ulit for my next flight to Canada. So if you're new to this channel, don't forget to click subscribe kung nagustuhan nyo ang video na to, kasi for our next videos, we will be uploading our experience kung paano kami nag-apply papuntang Canada at mga tips para makatipid for international student visa. Okay guys, so ito na yung pinakahihintay natin, ang first meal for this flight. Medyo gutom na ako dito guys. And for our first meal, kamsamham nida kuya. Thank you. Bibimbap with a cup of Coke. Siyempre, meron tayong rice, tsaka yung atsara, bibimbap, may miso soup din, tsaka yung secret sauce na gochujang. Okay, let's eat. At sa mga magtatanong po pala kung paano kumakain yung pet dog ko during the flight, so wala pong binibigay na food yung Korean Air, so kailangan yung magdala ng pagkain ng pet nyo tsaka mga treats. At bawal po pala silang lumabas sa soft carrier nila, so kailangan nyo lang ilagay yung pagkain sa loob ng carrier, pati yung tubig, at tsaka make sure na may diaper sila. Yun, sold na tayo guys. Masarap yung pagkain, parang sa Korean restaurant lang din. Coffee time. Okay, so after 4 hours, nandito na tayo sa Incheon, South Korea. So by the way, naging okay naman yung experience ng flight with my pet dog. Pero nung pag-take off from Manila, medyo nagpanic siya, nagkakaluskos, at saka medyo umiiyak-iyak siya. Kasi first time niyang ma-experience ang airplane. So medyo nagka-anxiety siya sa flight. Medyo nagpapanik siya, pero all in all, okay naman yung experience, walang nadisturbong ibang pasahero. So yung gagawin ko na lang ngayon ay hahanapin ko yung gate ng next flight ko. Meron na din po akong boarding pass kasi binigay na nila nung nasa Manila airport pa lang ako. So mabilis lang yung flight from Manila to Incheon, 4 hours flight lang. Tsaka 1 hour ahead of time ang South Korea sa Philippines. 5 PM po ako nag-arrive sa Incheon at tsaka yung next flight ko going to Canada ay 6 PM. So nandito na po ako ngayon sa boarding gate. Nakaready na po ang lahat. Magbo-board na lang. Naghihintay na lang po tayo. So as of now, tapos na po akong mag-check-in. Papunta na po ako sa loob ng aircraft. And by the way guys, my next flight will be going to Vancouver, Canada. So this will be a 10-hour flight. And after that, my next flight pa ako, papunta sa final destination ko. Pero ibang airline na po yung sasakyan ko niyan, going to my final destination, Vancouver to Calgary. So I will be flying with Air Canada going to Calgary. At need nyo din palang tawagan ng customer service ng Air Canada at magpa-reserve kayo ng slot for pet in cabin. So kailangan nyo munang magpa-reserve ng slot sa Air Canada for pet in cabin bago kayo bigyan ng slot sa Korean Air for pet in cabin. So kung may plano kayong dalhin yung pet nyo from Philippines to Canada at saka gusto nyong mag-book sa Korean Airlines, kailangan nyo talagang mag-book ahead of time. At saka kailangan yung tawagan ng customer service ng Air Canada at Korean Airlines para malaman nyo ang necessary documents ng pet dog nyo. Medyo matagal lang yung process at saka mahal yung price ng pet in cabin fee, pero hindi na po kayo talo kasi maganda po talaga ang service ng Korean Airlines. So ayan guys, nakapwesto na siya sa ilalim ng upuan at medyo naiirita na siya kasi ilang oras na siya sa soft carrier. Although pinalabas ko siya kanina doon sa Incheon Airport kasi may pet toilet sila doon sa loob ng airport. Di ko na nasali sa video kasi sobrang limited lang yung time, tsaka tumakbo na kami at hinanap namin yung gate. Tsaka sobrang daming tao that time, so wala akong time mag-video. So guys, magde-depart na tayo. See you soon, South Korea! So guys, ito na naman yung pinakahihintay ko. Dinner time. Meron tayong pork with mashed potato, salad na may shrimp, olive oil para sa salad, bread, tsaka cake. Kain tayo, panlasang Pinoy. So guys, breakfast time na. Di ako masyadong nakatulog sa flight kaya medyo puyat. Actually, wala pa akong gana ditong kumain. Meron tayong scrambled eggs, may croissant, fruits. Hindi ko siya naubos. So ayan guys, papasok na tayo ng Canada at last. Dito na tayo sa Vancouver, Canada. meron akong 3 hours layover dito. Kailangan kong magpass sa immigration, i-declare ang pet ko sa animal quarantine, kunin ang open work permit ko sa immigration, tsaka kunin yung baggage, tsaka tatakbo sa next na counter for my next flight, which is ang Air Canada. Pero unfortunately guys, sa sobrang haba ng pila sa immigration sa pagkuha ng work permit, na-miss ko yung flight ko sa Air Canada. Pero good thing kasi mabilis lang mag-rebook ang Air Canada kung ma-miss mo yung flight mo. Advice ko lang ay magdala kayo ng Canadian dollars kung magdadala kayo ng pet dito sa Vancouver. Kasi kailangan nyo magbayad sa animal quarantine. Tsaka hindi sila nag-a-accept ng US dollars. So guys, this will be the end of this video. Kung nagustuhan nyo, please click like and subscribe. Kasi madami pa po kaming i-upload na Canada videos, especially international student, OWP, at saka DIY application. And once again, thank you for watching.